Ayan o, unboxing tayo mga boss. Ayan, good morning. May umpisan tayong project sa ano, Pusuro Bibi yan o lawak? Lawak pa rin yan. Ayan, lawak yan. Shoutout kay Ma'am Aurora Godoy. Unboxing sa bagong tools. Ligtad ba? Baka tama yun. May araw up. Ano no? So ngayon pala namin gagamitin to. Ayun no, pang spray. Laki pala. Laki, labas mo nga. Alam mo na gamitin yan, JR? Okay po. I-research ko na lang ulit yung mga tatak mo. Airless spray gun. Ayun no. Sprayer, nozzle. Ganun din no. Ganun din yata yung ano. Tignan mo ngayon ano. Yung nozzle niya kung ganun din. May ganun din. Tig. Isa lang. Ganun din no. Oo. Bili na lang ako ulit. Oh. May tig din siya. Ano, may mga pressure na yan. Oh. Ano, mas upgraded yan ah. Yan isasawsaw mo na sa mismong ano yan eh. Timba. Timba. Direkta. Pati yung pag ano no. Meron na rin pala siya na ano. Kasamang ano. Yung uno. Ano ka sana. Dalagdag ko dito yan. Ah. Kasama na. Ayos ah. Ibis. Ayos. So nasa magkano na yan? 16 plus. 16,000. 16,000 plus. Ayan. Hindi ko lang. Okay. Sige, balik niya na. Matetesting natin yan. Una natin matetesting yan sa lawak project. Okay, so de-deploy na yung mga ibang tropa. Yung iba pupunta sa Lubao. Ito naman sa Maninyog, absent yung isa. Isang kasama nila. So apat sila sana doon, kaya lang may nag-absent din dito sa kabila, sa Rosario, La Union. So yung isang po kasama nila pupunta na rito. Kasi pag pumasok yun, tatlo na naman na sila. Yung pumasok yung isang nag-absent, tatlo na naman kasama nila. So tatlo bawat project. Pero dito kay JR, apat sila. Dun sa Lubao, apat din. Tara na, naka-ready na tayo. Let's go! Alcala Pangasinan na po tayo. Ang pupuntahan po natin ay Lawak, Pangasinan. Ordaneta na po tayo mga boss. Ordaneta, Pangasinan. Bypass tayo. Hindi po tayo nag-expressway para makatipid. Okay, ano, dito na tayo mga boss. Dito na tayo. Wala naman yung tricycle nila. Bili po ulam. Okay. Sabi ni Ma'am Aurora, ano lang daw kami, diretso na lang daw kami dito. bumili na ng ulam yung mga tropa. So ito po yung project natin. So
house paint. So mga wall lang mga kasali rito na pipinturan natin. Ayan, no. So mamaya natin pasukin. Lumit yung mga bunga. So last na punta kami rito, humingi ako ng bunga na ito. So ang lalaki ng bunga niya dati, ngayon lumiit na, oh. Naliliit. Liit na. Dating lalaki. Ang mga suka. Anong lalaki dati ng mga bunga na ito. Ngayon lumiit na. So matamis yung bunga niya. Sentil lang natin mga tropa. Ayan. Pababa muna tayo ng gamit. Ayan. Yung skim coat doon yun na sa loob ano lagay. O kaya dito sa ano. Yung hindi nababasa. O, lagay nyo dyan siguro dyan. Hindi kaya nababasa dyan? Ha? Sa loob na lang po. Sige. Ayan, o. Dami nating karga. So may mga scaffolding pa po yan. So skin coat pa lang to. Tapos may mga pintura na rin. Opo te. Opo madam. Kailangan daw nila ng mag-rest, pwedeng i-on yung rest. Ang swerte naman nila. Ay, wala pa sila? Hindi, ito na po sila. Ang sabi ko, swerte naman nila pag gano'n. May malamig silang tubig. Wala po wala po. Gagawa po kayo na ice kasi hindi ako na nagawa eh. Ay, walang problema po doon. Galing kasi ako dito kanina eh. Hinihintay ko kayo. Sa ilalim ng araw, pagkukusay nag-uumapaw. So, luto tayo. So, may dala tayong kalan mga boss. Siyempre, may dala rin tayong kasul. Para yan pa yung gagamitin natin. So, luto pala tayo. Pero bumili na kami ng yung ulam dito. Lutong ulam. Kasi alanganin yung oras natin. Okay, kain na tayo mga boss. Ayan o. Ulam natin mga lutong ulam na. Siyempre, bago magsimulang kumain, automatic. Pray. Ama namin na sa langit, Ama, papasalamat po kami at safe po kami nakarating dito sa site. Papasalamat din po kami sa pagkain, hinahin niyo po sa aming harapan ngayon. Ama, sana mas madami pang magpagawa ng bahay para masayahan po sila at mas madaming matulungan ng aming boss. Ama, ingatan niyo din po ang aming boss na si Boss Mac at ang kanyang asawa, mga anak niya at mga kamag-anak niya at buong pamilya niya. Ingatan niyo din po ang aming kasama si Kuya GR, ang mga anak niya, ang kanyang asawa. Sana palakasin niyo po sila, huwag niyo pabayaan. Kami na rin po ng mga aking kasama, Ama. Gabayan niyo po kami sa mga araw-araw, mga naiwan namin pamilya. Hanggang dito na lang po ang aking panalangin sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Amen. Okay. Kain tayo. Susunod, ikaw na. Ano ang pangalan mo? Jonathan. Jonathan? Ayan, yung umalis sa akin na Jonathan, pasaway eh. Siguro, di ka na siguro pasaway lang. Ayan. Maganda. Mga bago nating kasama mga boss si bago nating tropa si Jonathan. Si John Paul ay bumalik na sa Vatican. Nagtinda ng ano ba yung tinda niya? Pastil po. Pastil. Ano ba yung pastil? Yung chicken po na may butter. May sili. Pastil. Wala tayong mga Kung naman natin wala bang gumamit kaya doon sa Wala yun. sa likod, baka naman ginamit. May kumuha sa ibang. Sabi nga ni nanay, inuwi nila Aldrin yung mga kutsara, yung mga mangkok nyo. Wala ko. Hindi, nung umuwi tayo, alam ko meron pa natin. Ang dami natin kutsara ng ano.
Nawala yung mga kutsara namin, mga ano namin sa site mga boss. Yung mga nirekomenda kong magtatag, sinuwi nila yung Mga pangkutsara pa lang. mga gamit namin. Alam ka muna. Pasarbong spoon. Okay, so tapos na tayong kumain. So ito, pinapakot din sa atin to. Yan. Yan, tsaka yun sa kabila. So ceiling, so PVC ceiling na lang ilalagay natin dyan. Pati dito. Dito naka-flat na to. Naka-flat na po yung ceiling dyan. Tapos wala ng cornisa, wala ng pagdidikitan. So yung the best na ilalagay dyan. Tsaka sa mga ganito naman talaga PVC yung nire-recommend namin na ilagay. So dito naman sasama ng PVC dito para gano'n na rin siya. So punta natin yung project. So ito yung project natin. So pipinturan natin yung ceiling nito tsaka wall, mga wall niya. So dito po yung ano, kitchen. So may bar counter pa po dyan. Tapos ito po yung living room, dining, ayan o, tapos hallway. Ayan. So ayan po siya. So wala pang mga ilaw. So maluwang ng ano nila, living tsaka dining. Mas maluwang yata itong ano, mas maluwang itong dining kung kukumpara mo sa living room. Tapos nilagyan ko na ng hallway. Tapos ito yung master bedroom. Ayan. Okay. Cove design. Tapos 85 yung mga nilagay natin cornisa. Ayan. I-retouch yung mabuti itong mga ano bago kayo magpintura. Mga kornisa. Mga cornisa, ayusin ninyo yung mga dugtungan niya. Sige. Tapos ito yung room 1. Ito yung dalawa yung manhole na ito Ano ba itong isa? Dalawa. Request niya hindi ko naman tandaan kung bakit dalawa. Tapos ito yung room 2. Dalawa yung manhole. Siguro dito yung papasok sila, doon sila lalabas. No. Kasi dalawa yung pinagawa sa Pinalagay. lalaki. So matagal na to. 2 years. 2 years ago, no? 2 years. Yan, so abangan nyo po. Tapos ang isa pang gagawin natin dito. Ayan, tingnan nyo. Bako-bako yung wall. So preparasyon pa natin yan. Sa panggagawin dito ito yung wall dito sa labas, pipinturan din natin. Ayan, pati dito. Ayan, ibutin nga natin. So nakarap lang yung iba. May lilinisin pa tayo rito. Hindi naayos na mga gumawa, hindi nakapalitada. Ito pa. Basta malagyan lang ng palitada, okay na. Mga canopy, isa pa yan na ayusin natin. Hindi rin maganda yung pagkagawa niya. Liko-liko, may mga bukol, tapos hindi pantay. Siyempre pag pipinturan lang natin ito ng ganito, pangit. So kailangan natin mag-grinder ulit. Grinderin natin, kaya lang hindi pantay. Hindi pantay. So project natin dito yung ano lang. So hindi po tayo nagpatay na ito. Hindi tayo nagpatay ng bahay.
natin. Laki ng diferensya. Pagalito mo nga, ang ganito naman. Ngayon, labak sa doon. Dito. Dito talaga. Wala na. Yan na. Oh. Doon. Mayroon dyan. Ayan. Okay, so dito tatanggalin muna natin itong mga pintuan. Tanggalin natin to. Tapos balutin natin. Ayan. I-clean wrap natin. Pati ito lalagyan ng clean wrap. Lahat yan lalagyan para hindi madumihan. So lalagyan natin ng mga clean wrap. Ito lang dadaan, no? Pupuntang Pusurub yun, no? Sundan nyo na lang ako. Punta ako sa ano eh. Sa kabila. Rosario. Oo. Ako isa lang yung daan natin. Oo. Kaya mga boss. Oo. Sige. So ayan, shoutout kay Ma'am Aurora Godoy. Let's go. Rosario La Union. Yan, Rosario La Union Project. Papasok na po tayo. Papasok ng Barangay Tayak. Barangay Tayak. So project natin dito ceiling, yung mga extension ng bahay. Tapos interior paint, kasama na rin yung mga ceiling na ginawa natin itong sa extension. Okay, so yun, tara. Dito na tayo sa site. So, Lunes. Ano ito yung paramid ng atoy? Papinturan na? Ito yung kanupi? Papapinturan pa kasi daw itong mga boss eh. Isa tibagbagan na eh. Pinapapintura kasi sa atin itong mga boss. Canopy. Yung mga matatrabaho. Nag-grinder na naman tayo yan. Nakapagpintura na tayo eh. Sa ibang parte. I-retouch yung pwede kayo pintura yun ah. I-retouch yung pwede kayo pintura yun. Pati atoy. So ito pinapapinturan din ni sir ito. Itong biga. Pati atoy na iraman mo atangalin yan. Na. Biga na. Buwan biga. Atakalin niya ti biga. Yan. Yan yung biga na yan. Tapos yung canopy. Pinapapinturan ni sir. I-grinder yung permeata ni. Ne. Okay, so pipinturan natin lahat yan. Pinapadisyonal ni Sir Omis Orbilio. Pati dito. Yan, yung biga doon. Yan, pati yung canopy na yan. Pati dito. Yan, pati baba na ito. Tapos dito rin.
Pinapapinturan. Siyempre, pati ito, gagrinderin din natin. Yan. Ikot yan. Yan. Yan, paikot yan. Pinapapinturan. Hanggang diyan. Hanggang dito. Okay. So, banda ron, wala na. So, yan lang naman yung mayroon. Pipinturahan. Okay. So dito hindi pa tayo nagpinsa na nagpintura ng wall. So ceiling muna tayo. Yan. So yun pa rin natin yung yung sa labas, yung sasabi ni Sir, unahin po natin yun. Yan, liha-liha lang muna tayo. Dito sa sa labas kasi nakapag-primer na tayo diyan. So, nagre-retouch pa tayo dyan sa mga ceiling niya. Yun po yung ginagawa natin. So, dito, liha pa lang yan. Pati dito, nakapagliha na tayo. Pero dito, nakapag-first coat na kami. So, nakaabang na rin yung mga aluminum profile na ilalagay dyan. So, nakapag-abang na rin. Tapos, ang ginagawa natin ngayon, nagre-retouch si Paribal. Nire-retouch na yung mga ceiling. So, i-retouch siyang mabuti. Pagkikita nga pirmi pare, di ka i-retouch na. Dapat pintas pinaka namin nata, likaw namin. No, may masilyan nyo, siyempre, no, tumangkan ton. Lihan yung tumanan. Usaran nyo ti kwa. Madilipatan to ajay. Di handle ti kwa. Wow, sandar. Yan po yung mga update dito. So dito sa loob kasi niyan, na po yan, PVC ceiling panel. So dito, nung last na punta tayo rito, nakaabang na sa saraduhan. Ngayon, nagiba si Sir nung gagawin dito. Ayun, nag-repair ulit tayo. So may aluminum profile na naman na ilalagay dyan. So ayun, so nagdagdag po tayo ulit ng board. So ayun. Okay, so hindi na tayo magtatagal. So let's go. Shoutout kay Boss Omis Orbilio. Nakapagliha pa ako doon kanina. Kaso nga kamay ko puro alikabok. Sinampulan ko yung tao. Diba? Okay, yan o, dito na tayo sa bahay. Where's your favorite vlogger? Okay, magbabay na dito. Goodbye po, everybody. Make sure to click on the video right now. And subscribe right now. Like, follow on the Facebook and TikTok account. And always like every video. Bye! Bye! Make sure to subscribe at Mac Lagunilla Vlog and like. Wow! Ikaw, Ian! Macalagunilla Vlog is the best vlogger. Click in the video now and Make sure to like and subscribe. Bye!